Hello guys! Welcome back to my channel. Mayroon tayong bagong product guys. Ito ay ang portable power station 300 watts with solar panel. Guys, so guys, okay, ito ang solar panel guys. Ang solar panel, okay guys, ito ang solar panel. Ang solar panel ay 12 watts BMP IM 12 watts. Okay, BMP 18 volts or 19. Okay, at ito ang kanyang power adapter. Pwede tayo mag-charge sa ito. Ang gagamitin natin sa pag-charge guys, ang power adapter. So ito, power adapter. At ito ang kanyang user manual. Portable power station to 300 watts. Okay, at ito na, mabigat siya guys. Tamang-tama ang binigay nila na 3 kilogram. Okay, at ito ang mga bolts. So ito na guys, yan, portable power station, power, AC output, LED. So try natin guys. Ito ang power. Okay, merong 4 na bar ang kanyang battery. So ito, pag i-post natin ito, magbigay na siya ng power output sa AC volt. Yeah, okay, tingin on. So okay, AC to 20, 50 Hz. I-reading ka natin sa tester guys. So tester,
tester. Ito negative, positive ang pula. So power on natin. Okay, lagay lang natin sa auto guys, por siguro. So try natin. Meron pa siyang 220 volts output. Okay, merong 243.3 AC. So maganda ito guys, mataas. Pwede ito additional lang nating adapter. Okay, meron siyang USB para charge ito sa cellphone. Try natin. So ito guys, try natin ha. Try natin ang kanyang USB cellphone charger. Okay, na-charge guys. At ito naman ang isa. Dalawa ito guys ang USB port. Ito ang isa. Okay, working ang dalawa ka USB port output for cellphone charging. Maganda ito guys. Okay, okay na okay ito guys. Mabigat siya, 300 watts, mga 3 kilo. So pag mayroong power outage sa ating bahay, ito laking tulong ito sa atin, nagbigay ng power. So ito ang sa LED, maliit lang siya guys, para minus ang kanyang konsumo sa power. Ating subukan. Okay, maganda. So ito guys, mayroong handle, madali lang itong dadalhin. Power off muna natin guys. Okay, power off. At ito ang kanyang power adapter charger. Pwede lang natin i-charge ng sa AC power. At ito pag walang power, ito ang gagamitin natin, ang solar. So i-try natin guys sa init, ibabad natin sa araw. Ating i-reading ang kanyang power output, o ilang volts ang kanyang mabibigay, ang kanyang output. So doon natin ilagay guys, merong araw. Ito guys,
babad natin sa araw. Okay. Ating i-reading ang kanyang output. Yun. So ito, power on. So auto pa rin. Ito ang nasa labas ay negative. Negative. Ito sa gitna ang positive. So ayan. Oh, mataas ang kanyang voltahe guys. 20 volts. Okay kayo ito guys. Charge itong power station. Okay. Okay guys, 20 volts. ilagay ko lang ang link sa description box. Okay, bye bye. Okay guys. Hanggang sa susunod. Dito lang muna tayo. Okay. Bye bye.